Ako si Roger Inocencio. Ito ang istorya ng mga tato ko. Ano po yung alias nyo dito, Lolo? Tarikan, Dalmasio Armas. Kasi ganito yun eh. Ang simula niyan, nung binata pa ako, ngayon, nalulung ako sa barkada. Hanggang sa, nandito kami, hold up kami ito, hold up doon, nanloob kami ng bahay. Hanggang sa yun nga, nakapay ako, nahuli ako ng pulis. Tapos, nung mahuli ako, nakulong ako. Gaano po ba kagulo yung parola nung kabataan po ninyo? Puso ang riot nun. Yung kalaban namin, mga BCJ. Nung panahon na yun? Kami kasi komando. May tatak na po kayo niyan. Oo, komando. Anong edad po ninyo nung Bata tatakan? pa ako mga siguro nasa 30 plus lang o 35 ba yan. Pwede makita namin yung unang tatak nyo, Lolo. Ito, laki. Musang. Ito. Komando. Nabura na ito eh. Ito. Musang din. So, sige, kwento nyo muna yung kabataan ninyo. Paano kayo Yun nga, napasama sa ganyan? Nabarkada ako doon sa mga batang lansangan. Nasama ako doon sa mga riot-riot. Hanggang sa nanloob kami sa pamamahay. Paano kayo naaya dyan? Paano kayo... Siyempre barkada eh. Ngayon, magkahiwalay-walay kami. Pinuntahan pa rin talaga ako. Pinuntahan sa bahay. Sumama ka. Mayroon tayong prospect ba? Tinatawag na prospect. Sumama naman ako. Hanggang sa inuman kami, inuman. May nagwawala doon sa labas. Yun nga kalaban namin. Yung Sputnik. Nakatatak ni Boy Kamatis yun eh. Napatay namin yung isa roon sa kalaban namin. Ngayon, nangyari, may nakakita sa akin, nakakilala. Yun ang si Roger Tarikan ang pumatay. Hinuli ngayon ako ng pulis. Pagkahuli sa akin, yan ako sa kubeta, nilublob yung mukha ko. Kaya pa ng bimpo yung mukha ko, linod yung tubig. Minaamin ako kung sino ko kasama ko, sino ang pumatay, ganun. Inamin ko na, simple, hindi ko na kaya, hindi ko matiis, inamin ko na. Sige, ako na ako pumatay. Yun, di nakulong ako. Saan kulungan kayo? City Jail, Manila City Jail. Mga anong taon yan, Lolo? 76. Yan ba yung unang beses nyo na makulong, Lolo? Oo, na yun. Ano na po yung karanasan nyo dun sa unang pangungulungan po ninyo, Lolo? Naging naging armory sa kulungan. Kasi ako may hawak na mga kutsilyo eh. Kasi bago sila mabigyan ko, mga nakakataas mo na sa akin, bibigyan ko ng kutsilyo, matalas ba. Bilang first time na nangulungan, ano yung pakaramdam nyo nung mga panahon? Ay, yung Takot ba kayo? Kinakabahan ba kayo? Oo, parang siyempre, ganun, parang iniisip ko, nawala na ang kalayaan. Hanggang sa yun na nga, mga 5 years siguro ako sa Muntinlupa, dinistino na kami ng Davao Penal Colony. Yung 5 years na experience nyo muna. Kasi ang bista, yung hearing, ang tagal. Kasi ang kuplinat namin, hindi lang sumisipot. Kaya tumagal ng 5 years. Gaano kagulo yan nung unang pasok nyo dun sa... Riot sa kulungan, kalaban, BCG, Sputnik, BCG Commando. Yung mga mayor. Si Boy Kamatis, ni Boy Kamatis, bata-bata ni Boy Kamatis yun. Yun ang founder nila. Pagka nag-riot kami, binabag kami ng gawin siya. Eh nahuli ako, kinuryente ako doon sa tubig, parang pispan ba? Nilubog yung kuryente, gano'n. Yung ground lang naman natin eh. Hubad-hubad ako, para akong dalag na kinuryente. Nangisay ako doon sa tubig. Wala pa yung katungkulan yan. Wala pa. Si Bernardo, yan ang mayorist namin. Napatay din yun kasi sa riot. Kasi gantihan kasi ang nangyayari. Ano ba, yung kabilang pangkat, ano ba, may nangyari doon. Gaganti yun. Gaganti sa amin. Eh, nagtiwala naman masyado yung mayorist namin. Naglalakad siya pa ganyan. Inabangan siya. Nagsasak siya. Parang ambos nangyari. Anong pangkat yan nakadali sa mayoris? BCJ. Ano bang pangkat ang madalas makalaban ng komando nung panahon ninyo? BCJ. Yan ang madalas namin kaaway. Halo-halo rin yan. May Waray din, may Cebu, gano'n. Paano na umabot sa punto na naging armory kayo? Kasi marunong ako gumagawa ng kutsilyo. Kutsilyo, nagagawa ko. Yung bakal mo, bakal lang ganyan. Kompleto kami, may kikil. Ginagawa ko yun. Pabalutan lang namin ng bataan yun. Pinaka-handle niya. Ako lang nakakalam kung saan ko tiyatabi yung kutsilyo na yun. Siguro mga 150. Dami nun. Oo. Mga angular na ganyan, kukurtihan ko, tapos sasasain ko yun. Ako lang nakakalam nun kung saan ko nilalagay. Eh may nag-squel. Nalung nga, kinuli ako. Nilubog ako doon sa tubigan. Ginawa akong dalag, kinuryente ako doon. May squealer. Kapangkat nyo rin? Oo. Hindi talaga nawawala yung Oo. Udas. Wala kay Jesus Christ, si Udas. Bakit daw nag-squill yun? Kasi yun, binugbog yun. Ngayon, hindi niya matanggap ba na yun nangyari sa kanya kasi matindi naman ang pagkabinugbog ka doon. Hindi lang isang bubugbog sa'yo eh. Mga 5, 6, ganyan. Parang lantang gulay na siya. Wala niya. Eh may niisip pala siya, hindi maganda. Ito, mag-i-squill ako. Ako ulit tinuro.
pumunta doon sa opisina. Anong pangalan ng armory? Roger Taligan. Ako nga, yun. Ako ang pinick up ako ng mga jail guard. Siyempre, ang nakakakalam na ako eh. Tinuro ko doon, sa ganun-ganun. Kunin mo. Saan nyo po madalas tinatago yung ano? Lupa lang. Sa lupa may damo. Tanda ko naman, mga 2 hukay, 3. Bawabaw lang ang hukay. Tatakpan ko ng lupa yun, tapos lagyan ko ng Bato. mga damo-damo, ganyan. Kasi pagka oras ng riot, hindi mo ikaw ang sisi ng mga pangkat na hindi mo nakuha. Kailan kasi pagka nagkaroon ng riot, ihagis mo na doon sa gitna, kanya-kanya silang kuha. Kapag inihagis, obligado po ba na? Oo. Hindi ka pwede maiwan doon. Kasama ka talaga roon sa may alhayat ng gano'n sa labas. Lumabas kayo ng silda. Huwag ka maiwan doon kasi ikaw malulintikan doon ng mayores. Papatayin ka ba ng mga yung mga nanungkulan doon. Kasi ibig sabihin, hindi ka sa pangkat, nakisa. Ba't gano'n ginawa mo? Nagpaiwan ka, hindi ka sumama sa amin, gano'n. Ibig sabihin talaga, obligado talaga. Oo, obligado yun. Obligado yun. Kasi oras na maiwan ka, pinasok yun, papatayin ka ng mga kalaban namin. Gano'n mangyayari doon. Kaya sumama ka pa. Pag sumapi ka sa pangkat, bulog mo. At saka may tatak ka na. Hindi tawag na bibinyagan na yan. Bibinyagan na yung tatak mo. Hindi pa pwede maiwan ka ron. Pamamatay ka doon. Kailan doon, wala pang rayo tayo, handa mo. I-ready lang ba? Kung sakasakaling magkaroon ng enkwentro, madali na lang ipamimigay sa tao. Ganun ang sitwasyon doon. Kasi alam mo naman siyempre sa pangkat, may kantaw-kantawan, may bubuli-buli ba? Wala yan, walang sinabi yan, ganun, ganun. Puti yung bayag niya, ganun, wala yan. Bagang puntot niya, mga yan, wala yan. Siyempre, parang bubuli, di ba? Ano yun sa pagkatao mo yun? Siyempre, mapipikon ka ron. Kasi umpisa na yung riot na yun. Ganun ang sistema nun. Nasama ko sa Davao Penal Colony. Matagal kami nagsama ron. Notorious din talaga siya dati. Masama-sama siya sa mga hulapan, hanggang sa, ayun nga, nakulong siya. Niyayaya pa ako tumakas dun eh. Sabi niya, Jer, hindi ka sasama? Saan punta? Uwi na ako. Alam ko na tatakas. Dati niya sa Maynila, nagpahuli na pala. Ang kwento niya po sa amin, bata po siya ni Mayor Lim. Hindi pa siya talagang tirador. Si Joker. Yun ang pinaka-founder namin. Mabait din siya, maliit na tao lang yun eh. Nung makulong siya, yun nga, hinimok niya na magtatag sila ng ganong grupo, ng 22 Komando. Ganun ang nangyari. Kumuha siya ng tao ng 21 katao. Pang 22 siya. Inipon-ipon niya. Si Joker talaga ang founder. siya ang number 1. Oo. Gusto talaga niya mabuo yung 22 Komando. Magtatag siya ng grupo niya. Sarili niya. Sarili niyang grupo. Ay sila Bond at Aguila. Talagang notorious din talaga yan. Mga tao rin yan. Sige-sige mo na yan. Sige-sige versus Okso. Yan ang kalaban nila, Okso. Yung wala pang komando nun. Sige-sige pa lang. Tapos yung 21 na yun, Sige-sige rin yan. Mag-isipin kasabay niya ba? Ang kasabayan niya. Pinatay din siya ng Sputnik, di ba pa? Pinatay siya ng Sputnik, tinedor siya. Sige, trader. Nagtiwala ba siya sa sarili niya? Sa laya na yun, sa labas na yun. Pag yung Sputnik, nagpanggap na pulis, tapos binitpit siya sa... Ban. Yun nga, sa ban. Yung ladkad siya, hinagis siya doon sa ban. Kala niya pulis. Hindi siya nakapalag. Yung pala, laukan ni Kaboy Kamatis yun. Kalabas na siya eh. Kalabas na siya. Ngayon nangyari, yun nga. Pinatrabaho siya. Pinaka-founder ba ng Sputnik. yung trumabaho na yun, hindi talaga pulis. Hindi pulis. Gangster nga rin eh, yung Sputnik nga. Nagkapanggap ka ng pulis. Pagtapos niya pumatay sa Davao Penal Colony, mga kalahating taon, pinamanmanan na pala siya ng mga Sputnik. Kasi ano siya eh, ginapang siya, natutulog siya sa kulambo. Kaya tinawag siya ng Joker Kulambo. Sa kulambo niya pinatay. Ginapang siya eh. Ayun, nangyari dun sa kanya. Dito rin siya namatay sa labas. Sa Blooming Treat, sinakay siya ng panggap ban. na pulis. Oo, ng ban. Sa ban. Tapos, pagtanggal ng mas, Sputnik pala, binira siya, bagbag sa ban. Tapos tinagis siya sa ilog ng Blooming Treat. Sa Rivera nga siya, sabi mo. Yun nga, Antonio Rivera. Doon siya tinapon. Tapos ng kasaysayan ni Joker Kulambo. Okay. Loyan sila Boy Kamatis na abot niya yan doon sa... Oo, magkasama kami sa barko eh. Trigger happy din yan eh. Pumapatay talaga. Mabait naman siya, malaking mataba malaki. Puti. Nakakadina ako eh. Siya nakakadina rin sa paa. Bakit kayo binyahin yan? Mga malaking sentensya na yun, tinatapon na kami sa destino. Davao, pinagtuloy niya ganyan. Di, naliligo kami sa loob ng barko. Pinatay ng tripulante yung shower. Tapos pinaggigiba namin. Pinaggiba namin yung shower, pati kay Nidoro, giba namin. Siya, nakikipagkwentuhan din naman siya. Iba pangkat ko eh. Iba rin siya eh. Okay naman, kasi pagdating doon, magkakampi na yan. Ang kalaban namin kasi, Manila Boy versus
Bisaya, mga Bahala, Komando, Sputnik, magkakampi kami doon. Wala kaming gap na ano. Basta magkakampi kami. Ang kalaban namin doon, mga Bisaya, Alwalo na yun, BCG, BSL, Happy Gulake, Batang BC, Batang Cebu. Yan ang mga kalaban namin. 357. Kasi pagka malalaki sentensya mo, hindi destino ka lang yan. Doon ka nalalaya sa destino. Tapusin mo na sentensya mo ron. Natapos sa sentensya mo, bibigyan ka nila ng parol. Bibigay sa'yo ng parol, living out ka. Ang living out kasi brown ganyan ang uniforme namin. Doon nga, pag nag-aala ka doon, pwede ka lumabas ng city. Kasi malaya ka, alam man na tatakas ka pa eh. Malapit ka na lumaya. Siyempre, hindi ka tatakas, di ba? Nung ipatuga. Swahili yun sa Sputnik. May mag-kontra, yung kontra siya. Pinapatay ng Boy Kamatis yun. Kasi gawa ng salungat nga sa kanya yun. Basta tinik sa kanya, nalamunan ni Boy Kamatis yun. Kaya pinapatay yun. Iutos din ni Boy Kamatis yun. Ilan ng mga pinapatay yun sa labas, puta na. Parang manok lang kung kumatay yung mga hayop na yan. Dako, Biligas. Yan ang founder ng BCG. Ano kasi yan sila? Mga terter gang. Nalakad sila, grupo sila, mga 10 sasakay sa public vehicle. May dala-dala sila ng sariling envelope. May envelope pa. Kala mo mag-abroad. Pag hinarang ng ganyan yan, last-last na yung ano mo, bulsa mo. May binabaon dito sa kuko yung guide. Pag nilas-las yan, gano'n. Literal, wala na yung pitaka mo. May trabaho din sila na akit bahay. May uniforme sila ng PLDT. Uniforme sila ng Meralco. Pasukin na yung bayon. Tapos natin doon sa loob, gagapusin ng mga katulong, mga ano ron. Lilimatin yung ano, kagamitan doon sa loob. Sige na, Lo, kwento niya na yung sa... Barko. Pagbaba namin ng barko, ang kabang na yung truck. Parang baboy kami, siksikan kami ron. Pagdating doon sa ano, pinasok na kami. So, Manila boy, dito, bahala, sige, Sputnik dito. So, wali-wali na kami. Tumagal kami ng mga 1 linggo. Ginawa ng mga empleyado, pinagkukuha kami na magtrabaho sa banana plantation. May sahod yun. Tapos pagka wala kayong trabaho, doon naman tinatawag na basakan. Doon, katanim kayo. Simula ang araw ng setting kayo yan. Paglubog ng araw, tsaka kayo umuwi. Hindi kami matarget kasi may harang eh. Tsaka ang gwardiya, paikot yung gwardiya ganyan. Palitan sila. May 50 caliber, may 30 caliber pa karoon nakaubang. Hindi kami ano ng mga kalaban namin gawa lang. May searchlight, may ikot ng ganyan. Hindi nga sila makaka-forma. Yung rancho, nakapila kaming ganyan. May dala pagkain. Sa likod ko, sinaksak. Puta na wala yung tao. Takbuhan. Pito ng pito yung gwardiya. Nahuli rin, binartolina. Yung sumaksak. Yung sinaksak, hindi naman napuruan eh, na hospital. Dito na sa gilid eh. Tagliran. Manila po yan. Oo. Nagsama-sama yung pangkat na yan. Sputnik, Bahala, Komando. Tapos kalaban na yung Bisaya. Ang dami niyan. BCG, BC, Batang Cebu, Happy Gulake. Kaya nga, hindi namin kaya yung pangkat na yan. Dami. Marami sila. Ang ano na namin, pag kayo lumabas ng labas, doon namin na-ambus. Takpa na namin ang daon sa saging. Binati namin. Takpa na namin sa ilog ang daon sa saging. Naglalakad kami ganyan, 4 kami. Ang puteriya talaga namin, pumatay doon sa kalaban namin. Sa lubong namin. Parang di malaman kung iiwas ba siya o ano. Parang nagpapalata na may kasalanan gano'n. Yung ginawa ng kasama ko, tinira agad. Ang dami sa kinabot. Muungol na nga yung tao. Hanggang sa binuwat siya sa paa. Nagagin sa ilog. Tinakpan lang daon saging. Parang baliwala lang. Naglalakad kami ganyan. Kunyari may dala kami saging, ganyan. Ano yan, Lo? Bawi nyo ba yan? Oo, bawi yun. Binawian namin. Kasi hindi kami makagantin, dami. Ganun ang nangyayari. Pero meron kayong tattoo dito. Ito, tira. Tapos, pasok. Ano ba istorya niyan, Lo? Kasi madalas ko rin naririnig yan, tira, Mga pasok komando. na yun. Ano yan eh, wala siyang control, basta tira-pasok. Hindi ka pwede umatras. Kailangan sumusugod ka talaga na lalabang. Isip mo talaga na tumira. Hindi ka na pwede umatras. Ganun, itira-pasok. Tinapasok, di nag-iisip. Gumagawa ng isang bagay na hindi pinag-iisipan. Tinapasok. Do or die. Kumbaga, yan, parang tinagalog lang. Oo, tira-pasok. Saan mas magulong tapuntahan ninyo nung panahon nyo? Davao. Mas magulo. Kasi parang malabas doon na Manlaboy versus Bisaya eh. Walang control doon. Wala. Ang bawi nga lang namin sa labas. Labas kami, palabas din sila. Paano labas lo trabaho, gano'n? Oo, ganun sa trabaho. Abangan namin yun doon pag uwi. Kasi pagpapunta rito, may mga samang gwardiya pa yun eh. Kumbaga doon, mas malaya sila nakakagalaw. Oo. Nakakatakutan doon, yung uso ambus. Yung naglalakad ka mag-isa, patay ka ron. Hindi ka na makabalik doon sa selda mo. Natakpan ka lang ng dahon saging. Bililibing kang nandito lang oh.
Wala nang kandila. Walang iiyak. Sino tutulos ng kandila? Wala. Wala kang kamag-anak mo, malayo eh. Mas maganda pa yung aso, malalim-lalim pa eh. Pagka nagbaha yun, lumustang. Gusto mo yun. Naagdas pa nga eh. Totoo yun, Lo. Kinakain din daw po ng mga... Mga hayop doon, buhaya, may ano rin doon, may mga unggoy pa nga rin doon. Pati tao, kitain na rin. Isipin mo yun. Walang makain yung unggoy, walang makain yung saging. Makita yung tao, kain yun. Ang hirap din ng anong kalagayan doon. Magiging pataba ka talaga doon. Kaya doon mag-iingat ka. Huwag ka maglakad talaga mag-isa. Hindi pwede maglakad na mag-isa. Hindi ka na makakauwi sa selda mo. Doon pala sa daan, kakatayin ka na. Yung ganti namin noon, yung nga na may nalaga sa amin, hinintay namin lumabas. Paglabas niya, doon namin inabangan sa labas. Inambos namin. Paano ginagawa ng mga empleyado doon? Wala, malayo yung empleyado eh. Nasa kulungan yung empleyado eh. Mga kagagawa lang ng mga living out. Kasi malaya na yun eh. Kasi tatawag ng maximum security, yung kalay orange, may pick kami rito. Yung minimum security yun. Naka-brown kami ganyan. May inuutos din sa amin na ganun, bumawi kayo. At anong pangkat, basta kalaban natin, tirahin nyo. Pero meron ding mga empleyado doon na makapangkat din. Meron. Yung tatawag die hard sa pangkat ganun. Favoritism nila ganun. I-escort pa ngayon sa iyo eh. Paano ba kayo lumaya doon sa Davao? Paano? Nagpakabait lang ako. Kasi naisip mo nga, ang dami niyan. Paano ka lusob-lusob ng ganun. Para kinarni ng ano. Hindi na nangyari, may kumuha sa amin. Magtanim ng palay, magtanim ng mais. Hanggang sa na-develop ako na mabait nga, hindi ka sumasama sa mga gulo. Yung binigyan ako ng parol. I-announce naman yun galing sa opisina. Makain ako noon eh. Roger Inocencio, due for release. Hindi pa yung plato ko. Natuwa ka siyempre sa tagal. Agawan namin mga kasama ko ng mga alaga ko. Agagawan sila kumot, unan, agawan sila. O akin to Jera, akin to Jera, akin to. Sige, bahala na kayo dyan. Sige, sa inyo na yan. Hindi na mahalaga sa akin. Makalabas ako, makakita ko pamilya ko. Libre kami pantalon, libre kami t-shirt. Bibigay sa amin. Tapos may perang galing sa Bureau of Prison, bibigay sa yun. Kung magkano ang abutin. Akin, nagtrabaho ko sa banana plantation kay Lumaki. Ayun, nakuha ko yun, pera. Magkano inabot? Bali 38,000. Meron kayong kadikit nakakuha sa Davao? Kasi ganito yung istorya ni Matanda, hindi na raw alam sa kay Papang Bicol. Hindi ginawa ko. Tay, alam ko. Hindi sakay kami sa barko. Ang daming pera nun. Maabot 100,000 siguro, megit. Kasi gawa lang, matagal siya ron, 30 years na siya ron eh. Hindi niya alam nga yung sakay papuntang Bicol. Nagsama kami, galing sa pier. Taxi kami, puntang dyan sa Tutuban. Hindi ko siya iniwan talaga. Hanggang sa sinakay ko sa train. Pero bago kami sumakay, may oras naman eh. Kung anong oras aalis yung train. Doon muna kami sa Royal, luminom kami ng beer doon. Alam mo, inabot ang pound 10,000. Ay, salamat, Jera, na ihatid mo ko dito. Ayun, iyak-iyak din ako eh, kasi nung sumakay sa train, silip-silip sa bintana eh. Iyak-iyak din ako eh. Ang bait din Matanda eh. Pero matagal nyo rin siyang nakakasama dun sa... Nauna sa akin yun. Pero may samahan kayo nun sa... Oo, mabait talaga yung Matanda na yun. Totoo ba yung mga sinasabi nila na kapag palaya ka na, delikado ka? Mag-iingat ka rin. Isipin mo, masasabit ka pa sa mga ganong kaguluhan o kaya madidisgrasya ka. Ingat ka talaga. Hindi po pwede yung makikihalo-bilo ka sa mga ano. Meron akong mga narinig na istorya na yun nga daw, pag yung palaya ka na, may posibilidad na sinalubong pa, dinagit pa. Oo, ganun. Sinaksak pa. Hindi na siya nakalabas. Doon na siya namatay, Davao. Kaya nga, hanggat maaari, tudo ingat ka eh. Lahat ng likod mo, lingunin mo lahat. Pag gulat ka, tagas na yung kitagiliran mo. Kaya ngayon, ingatan mo talaga. Marami kasi yung dilubyo eh. Yung nasabit ka sa mga ganyan, may turo ka pa. Wala kang alam, tinuro ka pa. Tapos yung masak ka pa dyan sa palabas ka na. Totoo rin yun, Lo, yung sinasabi na inggit kapag palaya ka na. Depende rin naman sa tao yun. Hindi naman ako ang nag-utos na palayain ako eh. Sa gobyerno natin yun. Birthday ng Pangulo, bibigay ng yun, parol. Hindi lang 10, marami. Meron din kasi akong mga na-interview na yun nga, sinasabi rin yung may mga preso na sobrang tagal na doon na naiinggit na nauna pang lumaya tong isa na to na pag palabas na, sasalubungin nila. Hindi naman yung ganun. Malabo yun. Kasi hindi mo naman kagustuhan yun eh. Talagang ukol talaga na palaya ka na eh. Ganun ang mangyayari. Iyak yung nanay ko. Manak, ginawa nyo ng bahay to. Yung kulungan, ginawa nyo ng bahay. Pabalik-balik kayo rito. Malaki sentensya ko eh. 8-14 eh. Ilan ba yung nyo nadali po ninyo? Isa. Gang sa gang yun. Sputnik no. Nadali nyo yan dahil nga inuman ganun. Inuman. Hindi nga itong istorya niyan. Makain ako lugaw. Pero magkaaway na kami nun. Akala ko lalagpas. Bumalik. Yung itong plato, kinunan sa mukha ko. Ang init no.
para akong binanlian. Ayun, nandaan ko na yun. Sabi ko, may araw ka rin. Hindi ko muna siya ginalaw. Mga ilang araw, pinlano ko na siya. Mulan-ulan pa yun nung nangyari. Maagos yung dugo sa kanal. Tad-tad ng sakit siya sa akin. Anong pinangdali niyo? Ang tinay, parang parang sundalo. Ganyan nga ba? Hindi ko muna siya nilusob kasi gawa ng mainit pa eh. Pinalamig ko muna. Kaya sabi ko, dadaan ka ulit dito. Pinabangan ko. Walang daang tao. Kasi mulan-ulan pa nga. Nakasilong yung mga tao. Yun, doon ko na siya pinlano. Gabi yan, no? Magdidilim, ago dilim. May mga nakakita rin. Meron. Ako nga tinuturo eh. May nakakita eh. Yun ang testigo. Kaya hinuli ako. Yan ang pinagpakulong ko ng 15 years. Ang nakakita niyan, pangkat din? O Hindi, mga kapitbahay. Itinuro ako nung doon sa magulang. Yan, si Roger Tarican. Yan ang sumaksak. Nahuli ako. Mari nga, pati paa, ituro ako eh. Ano, so sobrang galit niyo? Oo. Siyempre, putay init nun. Para ako manok na binanlian. Mukha. Ang init ng lugaw. Hindi ko makalimutan talaga yun. Anong pakiramdam niyo nung nakita niyo na na-disgrasya ko na doon? Di Wala ba? na. Bang naglakad lang ko. Nung matapos pangyayari. Bali, wala lang. Ba kayo kinabahan, natakot? Hindi na. Eh, basta so galit ko ba naman eh. Kakabahan ka pa nun. Siyempre, hindi na dahil sobrang galit mo eh. Hindi ko na siya tinigilan talaga. Eh, wala eh. Akala ko, bulog ako eh. Mainit eh. Hindi ko tumama sa mukha ko eh. Buti hindi ka pa sinuntok nun, pagtas ka ng lugar. Hindi ka mo, kundi nakak ako. Eh, may double murder ka pa. Ah, iba naman yun. May pinatay ka ng isa, may pumatay ng dalawa. Oo. Bali triple murder na nga. May personal kang pinatay. Oo. Tapos yung kasama mo sa komando, pumatay ka pa na sa laya, dalawa. Bali tatlo na. Ano naman yan? Ano namang istorya niyan, Lo? Riot yun. Paano? Gang sa gang ba? Siyempre, gang. Iba yung gang mo, ibang gang mo. Siyempre, ganun talaga ang magkakainitan yan. Sa labas ang Oo, dito nangyari? yan, sa labas. Ay, riot kasi yun eh. Lusuban ba ganun? Sputnik, ganun. Nagsagupa kami ganyan, sa labas. Yan nangyari, natagaan ng kasama ko, natumba doon sa kariton. Tapos, pagtumba, pinagsasak ko. Pero, busy, hindi pa siya groggy ba? Sasakbo pa. Hindi rin mabubuhay yun eh, daming tama nun. Diyan kayo nahuli. Oo, kaya ako nahuli. Kaya tinuro ako ng mga kapitbahay, ninano ako sa mga magulang nung namatay. Yan yung sa riot na yan. Iba pa yung sa una na, sa una na yun. Kaya ang naging pinakakaso nyo po, triple murder. Ganun. Buti madalas kayong nadadalaw dyan sa Manila City Jail ng pamilya po ninyo. Malapit lang eh. Nung na-destino ako, Davao, wala na, hindi na. Kasi malayo na yun eh. Pero totoo rin yun, Lo, yung mga istorya na naririnig ko na hindi na sila dinalaw nung asawa nila. Ay, bumabaliktad. Ano ba? Ikaw, asawa, tapos wala pang anak. Bumabaliktad na. Ang mag-asawa ng iba. Eh, ang tagal mong lumaya eh. Isipin, sabik na yun. Eh, ikaw ba naman, parang 10 taon, 5 taon. Eh, mahihintay mo ba yun? Siyempre hindi, di ba? Eh, bata pa yung asawa mo. Babaliktad talaga yun. Maghanap talaga ng iba yun. Siyempre, maraming lalaki. Kung mahal mo talaga siya, hindi mo siya papalitan. Ganun ang mangyayari yun. Hintayin mo siya hanggang sa makalaya siya. Kung mahal mo siya. Kapag nalaman niya na bumaliktad na yung asawa niya. Papamatay din. Bibiti. Nakita mo doon saksame. Kumot. Itatalo lang doon. Papatong sa bangko. Talon na. Hindi nila matanggap yung pangyayari. Mabalita mo doon sa na may kalaguyo yung asawa mo. Hindi mo kakayanin, ganun talaga mangyari. Magbibiti ka. Naging malapit ba kayo sa Diyos nung nasa... Nag-attend ako ng Bible study. Share ko rin sarili ko sa kanila. Isa na rin yung sa makakatulong sa'yo. Kunalangin mo sa Panginoon Diyos. Sana makalaya ka, maabutan mo pamilya mo. Hindi nang kunalangin ko. Kamusta kaya pamumuhay ng pamilya ko? Sana maging malakas sila, malusog. Kaya nung lumaya ako, nung dumating ako dito, takot-takot na iyakan eh. Siyempre, sa tagal ba naman? 15 years bago magkita-kita kami. Grabe pa sa salamat niyo rin sa Panginoon Diyos. Oo, siyempre number 1 yun. Humingi kandasal na sana makalaya ako. Ganun. Nadinig yung panalangin. Oo. Lo, ito naman, ano ba yung aral na pwede niyong maibahagi? Base dun sa naging karanasan ng buong buhay po ninyo, sa mga nagawa po ninyong mga... Pinagsisihan ko ang nagawa ko. Bakit ganun? Alang kamali ako ng desisyon sa sarili ko. Sana huwag na lang halin tularan yung mga naranasan ko sa buhay ko. Yung nagawa namin na hindi maganda, huwag na nilang tularan. Kasi mabigat din talaga sa magiging ng buhay mo. Ayusin mo buhay mo para gumanda ang buhay mo. Ito, mga tattoo niyo to. Sa dibdib niyo. Dito sa labas lang yan. Ito, sino yan? Yung Viking... Judas. Oo, Viking Judas. Sayang, kasama ko sa kulungan. Mga ano yan, komando rin. Oo. Ito, Benji. War. Mapatay talaga yan. Namumutol pa ng uwin. Anong rason, pinaka-rason kung bakit nyo pinapalagay ang mga pangalan? Mga die hard yun.
Ama, paborito kita. Lalagay ko tato mo. Lagay ko. Lahat ba yan nakatato sa inyo? Puro komando? Oo. Ito ang misis ko. Lida. Ito lo, itong mga nandito pa. May mga sa Davao yan. May mga magkapatid yan na babae. Maylin. Ay, Vida de la ito. Cruz. Magkapatid yan. Ano yun lo, mga naging chicks nyo doon? Di, ano lang? Kaibigan lang. Kaibigan lang. Ito, welcome, ibu ka? Oo. Ano yan lo, ibig sabihin? Siyempre, pag ginanon mo siya, kaya ibuko niya. Ano to? Ano rin? Boy? Boy... Diamond. Sikat din na ano yan. Senador din. Alex Cristo. Kasama ko sa pagpatayan. ito yung kasama nyo doon sa pangalawa. Pangalawa. Anong po? Yung isa, sulo ko. Okay na yun lo. Okay, thank you. Oo.